June, mahigit 100 mga OFW galing Abu Dhabi sa UAE ang dumating sa bansa ngayong araw. Alas 9:30 lumapag sa NAIA Terminal 1 ang kanilang flight. Galing sila sa shelter para sa mga distressed OFWs. Sari-sari raw ang naging problema nila. Mayroon daw mga turista lang dapat pero namasukan. May mga lumipat ng trabaho, napaso ang visa at nagkaproblema sa employer. Sinalubong sila sa airport ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano, DFA Undersecretary Ernesto Abella, at OWA Deputy Administrator Brigido Dulay. Sa isang mensahe, tiniyak ni Cayetano sa mga repatriate na nagtutulong-tulong ang mga ahensya ng gobyerno para mabigyan sila ng pagkakataong makapaghanap buhay rito sa Pilipinas. Bilang paunang tulong, kanina binigyan sila ng $100 o katumbas ng 5,000 piso. Ang mang-uuwi pa ng probinsya, sasagutin din daw ng OWA ang pamasahe. Sa isang ambush interview, June, sinabi ni Cayetano na marami pa tayong mga kababayan na nasa mga shelter pa sa buong mundo. Handa raw ang gobyerno na tulungan ang mga gustong umuwi. Samantala, June, nagkaroon nga tayo ng pagkakataon na tanungin ang kalihim tungkol sa harassment na ginagawa ng mga mangingisdang Chino sa mga Pinoy na nangingisda sa Scarborough Shoal. Ayon kay Cayetano, kinausap niya kagabi at ni Yusek Abella noong isang araw ang Chinese Ambassador. Tiniyak daw ng Chinese Ambassador na mahigpit nilang ipatutupad ang batas para hindi na maulit ang insidente. Kasabay nito, tiniyak din ni Cayetano sa ating mga mangingisda na maaari na sila makapangisda sa lugar ng walang pangamba. DFA na raw ang magiging sumbungan at pinag-aaralan daw ang magiging complaint system. Sa ngayon, hindi na raw kailangan mag-file ng diplomatic protest dahil nagkasundo ang dalawang panig kung paano sosolusyonan ang problema. Nagpasalamat din ang DFA, June, sa GMA 7 dahil naiulat ang tunay na nangyayari sa Scarborough Shoal. Nangangahulugan din daw ito na kailangan ng enforcement mechanisms ng Pilipinas. Pinabulaanan naman niya ang pahayag ni Magdalo Party List Representative Gary Alejano na itinigil ng pagpapatrolya sa West Philippine Sea. Tinawag niyang irresponsable ang pahayag na ito. Narito naman ang pahayag ni Cayetano tungkol sa harassment ng Chinese fishermen sa ating mga mangingisda. Problema, paano kung nagkakaroon ng harassment? So, Secretary Abella talked to the Chinese Ambassador the other day. Ako kagabi, kasama ko siya sa isang event. No? At inassure tayo ng Chinese Ambassador that they will apply the law very harshly sa violators. No? May agreement na tayo sa kanila na ang fishermen ay dapat malaya. Samantala, June, sa usapin naman ng militarisasyon sa South China Sea, umaasa raw ang Pilipinas na magkakaroon ng pag-uusap ang regional pati non-regional players para magkaroon ng pangmatagalang kapayapaan sa teritoryong pinag-aagawan. June? Maraming salamat, Tricia Zafra.